Wow pare, napakaganda. Sa kimbot pa lang naaakit na ako. Ang hirap na. Matagal ko naghihintay dito. Hindi pa darating yung good angel na sinasabi niyang bukas. O ngayon, bibigyan na ako ng 10 jowa. Bakit ngayon wala pa rin? Mas mabuti pa. Tatawagin ko muna ang good angel. Tatawagin ko siya. Good angel, magpakita ka na. Saan na ba yung sinasabi mo na 10 jowa? Paparating ka na dito. Pumunta ka na dito. Ibigay mo sa akin yung 10 jowa. Ngayon din. Pare, ano bang problema mo? Bakit ngayon ka lang dumating? Nabisi kasi ako Ang sabi mo, ngayon bibigyan mo ako ng 10 jowa. Oo, totoo yan pare. Kaso lang, nag-order ko sa Shopee. Na-quarantine sila. Bakit na-quarantine? No, wag kang mag-alala pare. Meron akong dalawa sa'yong ibibigay. Sino ba yon? Magaganda ba yon? Siyempre naman. Ako bahala sa'yo pare. Pero ang sabi ko sa'yo, magaganda ba yung mga ano yun? Magugustuhan mo rin. Sige nga, kunin mo. Sige, pare. Sige nga, kunin mo. Mas mabuti maghintay ka muna dito. Oo pare Sige, alis ka na dyan. Oo, sige pare. Basta bigay mo ngayon. Oh, no problem. Sige sa wakas, may jowa na ako. 10 pa. Oh, ito na. Ito na sinasabi ko. Mahirap ang kapalaran ko, pero ngayon, 10 na yung jowa ko. Oh, nagpapalamat ako. Nung una, gusto ako magpakamatay, pero ngayon, 10 yung jowa ko. Sana darating ngayon. Hindi na okay na yun. A few moments later. Naku, ang tagal naman nila. Matagal na ako naghihintay dito. Ngayon wala pa din. Pare, ano nangyari sa'yo? Ito pare, naghihintay ako ng matagal dito. Wala na problema pare, nandyan na sila. Kunin mo nga. Mga girls, hindi kayo. Wow pare, napakaganda. Sa kimbot pa lang naaakit na ako. Yan talaga. Basta ako magbigay sa'yo. Walang problema. Kahit anong hinihiling niyo sa akin, bigay ko sa'yo pare. Mas mabuti. Kaya nga sige, iharap mo sila sa akin. Iharap mo sila ngayon din. Mga girls, harap kayo. Sige. Ano ba ito? Sa'yo na yan. Ano ba ito? Ano sinasabi mo? Sabi mo mga babaeng yun. Bakit mga bakla yung yun? No. Ayaw ko yan. Mga girls, Ayaw ko yan. sugurin niyo. Hi guys, welcome to in our vlogs. Karon day ko sa ako ang nalabs na ko siyang nagudog. If karon sa karon nga day nagkalalis mo yung gamay. I hope nga magkabalikan mi pero at lang sa akong mga kauban ngayon. Ako ray shout out ay kay Nilsing na nagudog sa akong labs. And shout out ay kay Jimmy Rong and ni Merijoy Nagudog. Shout out ko ni Bradrick TV. O sa tanan mo, shout out ko sa naglantaw. Amting Tanan followers o sa tanan subscribers. Amting tanan. And God bless you all.